Hello. So, ako'y magluluto. Ito ang aking view sa balkon. At ito ang aking view ngayon dahil sa construction ng kapitbahay ko. At so, na-block yung view namin. Pero dito sa balkon, kalahati lang ang na-block. Kaya, ito yung aking mga tanim dito sa balkon. May mga bamboo. Yan, bamboo. Ito, morning glory. Buto na lang ang mga natira. Ayan. Ito yung ornamental grasses. Ito yung luya. Yan. Kinuha, hinarvest ko na yung tinanim ko. At yung ano na lang, yung sprout na lang niya. Ito yung natira, so ipapasok ko to. Tanggalin ko na tong climbing morning glory na to na ipomoya. And ipapasok ko siya dito sa bahay para hindi siya magpo-frost. Hindi siya ma-freeze. And then eto yung mga tanim ko. May ampalaya ko dito, kaya lang ayan siya, hindi siya namunga. Ayan lang yung mga bulaklak niya, oh. These are the flowers. And this is dill bang pangalan nito. So, nagluluto ako ng isda. So, kukuha ko ng young leaves nito. Ayan. Eto, may natirang bulaklak. Iwan ko na lang para may itanim ako uli next year kung magmamature siya. At ito, kunin ko yung itong mga spring na to. Yung spring ba or tubo. At ihahalo ko sa ang aking isda. So, kunti lang para hindi ma-counteract yung tunay na lasa niya. Just a little taste pag maglalagay ng herbs. Yan, balance. At ito ang aking window dito sa aming kwarto. Kinondim ko na siya. Ito. Kasi instead na view ang makikita ko is yung container na inilagay dyan lang sa harap ng bintana namin. Instead na view container. So, kinondim ko na lang siya for 3 months. Okay.